moments later. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to tell you about pag-ibig funds or so paano ba mag-apply online, ano yung mga need natin i-accomplish online, and if ever naman na hindi tayo online magpapasa. Okay, so unang-una po, dapat po muna is 24 months na meron na tayong contribution na sunod-sunod. At the same time, wala pong pala dapat po yun. Okay, kung employed po tayo, need lang po natin syempre po. Na isa sa requirements is meron tayo syempre yung payslip or proof of income. Okay, then meron din po dapat tayong signatory. Okay, sabi pag pinagbabanggalan naman po yung nakapirma dun sa form na pinilapan natin, pinapipirmahan nyo sa manager natin or supervisor in charge sa sino po yung authorized signatory doon or signatory. Okay? Pagbabanggain lang po kasi na pag-ibig yun. So, need pa rin po natin yun sa requirements. And if ever naman na through online po kayo, need po natin nung Xerox copy pa rin po, the same nung una po natin ginawa kung kayo man ay pangalawang beses na kayo mag-loan, is yung Xerox copy nung meron tayong kung saan ipapasok yung pera o yung card, pwedeng loyalty card na merong ano na siya, chip, okay? Okay, or yung Union Bank issued, Plan Bank, or depende po kung ano yung naka-issue sa inyo. Okay, pwede pa rin po kayo mag-apply online or inside. Okay, next din po, isa din sa mga requirements po natin, syempre rin po, 2 valid IDs or isa lang daw po kung medyo primary siya. Like for example, they get yung idea like passport, you need ID, or loyalty card, mabigat na po mga ID kasi po hindi naman po basta-basta nakukuha yung mga ID na yun. Okay? Ngayon po, ilan po ba yung porsyento ng pwedating maloan? Loanable po tayo ng 80% ng contribution natin. Yes po. So kung may 24 months kayo, i-multiply nyo lang po yung by 200 and get it. Makukuha nyo na po yung sum nun. Then multiply nyo pa po yung by 0.80. Then makukuha nyo naman po yung pinaka-loanable or estimated loanable amount natin. Okay? Huwag natin ipatagalin to. So, punta na tayo din sa flash video. Hi guys! So, welcome back. So, start na natin. So, naka-indicate din to na sinabating kanina yung mga borrower na pwede or applicable for this store application loan. So, next po tayo. So, makikita po natin sa section na to, which is sa site ng pag-ibig.gov.ph, naka-indicate po yung list of mga IDs na pwede natin i-present to approve our loan or to apply for a loan. So, una-una, pwede po yung passport, driver's license, PRC ID, okay, national or NBI clearance, police clearance, postal ID, voter's ID, and so on and so forth. Okay? If ever po na hindi po masyadong or primary ID yung gagamitin natin, make sure po palagi na may secondary ID or dalawang ID po yung need natin i-present to get or apply for a loan. Okay? If ever naman po, yung procedure would be here. Nakalagay na rin po dito sa site nila na submit accomplished MPL loan application form is required supporting documents. Okay, yung mga supporting documents na sinasabi na yon is yung payslip nyo na 1 month or kung dalawang payslip yung kinakailangan. Okay, then need rin po natin yung payslip na yun is may pirma ni accounting or yung gumagawa ng sahod. If ever rin na mapirmahan rin po natin yon, make sure po or napila pa natin yung form, make sure yung signatory is nakapirma yung kung sino yung alat na magpirma doon or magkaroon ng signatory doon sa form na yon, and yung signatory na rin na manggagaling or proof of signatory na manggagaling sa employer natin. And then need rin natin nung Xerox ng dalawang valid ID na may pirma rin. At the same time, yung card natin if ever na nakapag-loan na tayo before. Okay, mamaya malalaman nyo kung ano yung mga card na yon. For the meantime, ano-ano pa ba yung requirements of a member? So, nakalagay rin dyan ID, sabi na natin kanina, proof of income, which is yung ating payslip. Ano natin, payroll natin. So, pumunta naman tayo sa site na iba. So, wait lang. If ever na manual yung application form natin, kailangan natin na nung maka-accomplish, di ba, yung form or loan form. Pangalawa, yung payslip natin, yung signatory na magagaling naman kay employer. Pang-apat naman, yung card or Xerox nung card na ginagamit kung saan papasok yung pera. Pang-lima po, is yung payslip natin. Ngayon, paano naman po kung online? May website silang iba po. So, pupunta lang po tayo sa kabila, which is the pag-ibigfundservices.com. So, una nyo lang po, syempre, browse nyo lang po muna. Then, apply for a short-term loan. Nandun po yung MPL, calamity loan, and etc. na loan applicable po. Then, una,
po, sabi rin dyan, is mag loan application form. So, kailangan nyo pa rin ng two witnesses, yun rin po, kahit po manual or through online, kailangan pa rin po may two witnesses kayo, which is may pangalan po nung meron rin pag-ibig MID number, at the same time, may signature po yun. And may downloadable form po siya, front and back, and sabi rin kanina, always take note, naka-long bond paper, one valid ID at least, pero kung medyo hindi po primary ID, need po natin ng secondary ID, cash card kung saan papasok yung pera, naka-list down rin dyan. Then check natin yung mga naka-list down. So yung loyalty card plus issued by Asian United Bank, AUB. So loyalty card plus issued by Union Bank of the Philippines, Land Bank of the Philippines, and United Coconut Planters Bank. So yan yung mga banko na nakapag-partnership sa Pag-ibig, which is or wherein papasok yung loan mo if ever na ma-approve ka. If ever na pong wala, kailangan nyo po mag-manual, which is yung dina-drop box po natin doon mismo sa branch na nearest Pag-ibig natin. The next naman would be the selfie of your photo. If ever na nakompleto mo na yung apat na need na yon sa step na yon, is kayo ready ka na mag-proceed. Then, pipili ka lang po dyan kung MPL or calamity loan and ipapasok mo lang MID number. Magkaiba po yung tracking number dun sa member's identification number na hinihingi po dito. Ngayon po, pag-usapan naman natin kung gano'n naman kalaki yung pwedeng or loanable na ma-amount na pwede mo ma-loan. Okay. So, 200 po yung sinisingil or kinukuha po sa atin sa sahod natin. So, 100 po manggagaling kay employer. 100 naman po manggagaling sa atin. Yun po yung tatawag na contribution natin sa Pag-ibig. Ngayon po, meron tayong 24 months or 2 years na minimum monthly contribution para qualified ka or sa isang qualification para ma-approve ka sa loan. So, yung 200, i-multiply natin by 24, which is 2 years or 24 months. So, 480. So, sabi nga kanina, nung umpisa pa lang, 80% po ng contribution nyo, yun po yung loanable amount na pwede natin makuha. To get that, multiply po natin yung by 0.080 and makukuha po natin yung 3,840. Ito po yung dapat yung makukuha or estimated po natin. Okay? So, kung 5 years in service na po kayo, sorry, delete muna natin. So, kung 5 years in service tayo, meron tayong 12 months sa isang taon. So, multiply natin yun. And then, times natin yun sa 200 na contribution na binibigay natin or binabayad natin sa Pag-ibig with the help of our employer. Times 200. We get 12,000 pesos and in-multiply natin by 80 to get the 80% of 200 or 12,000 pesos. So, 0.80. And tada! So, 9,600 yung possible or estimate natin na loanable amount mo. Okay? And take note of this. After yung ma-approve, 2 months after yung application approval nyo, kung nakuha nyo na rin yung pera, or net proceeds na nakuha nyo, pwede na po kayong makaltasan after 2 months. So, depende na po yun. So, pwede po maging 350. Depende po yun sa laki, syempre, ng loanable amount na nakuha nyo. Ganun din po, depende yung laki ng amortization or monthly amortization na or babayad natin kay Pag-ibig. Ngayon naman po, paano nyo naman po malalaman na approved na po yung loan nyo? So, yung number po na nilagay or indicate natin doon sa form versus yung application form na pinasa natin sa Pag-ibig is doon rin po iti-text doon sa number na yun kung approved na po yung pera or approved na po yung loan nyo at kung matatanggap nyo na ba yung pera. Okay, depende rin po doon sa text message. Kung wala naman po kayong makuhang text message, pwede naman po kayong mag-visit sa nearest Pag-ibig branch to verify or to update kung ano yung status ng application loan nyo na pinasa. That's it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo at natulungan kayo sa mga katanungan nyo. Don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell para update na kayo sa mga every upload ko. Thank you for watching. I hope you enjoyed it. Thank you.